Dahil sa napakasukal ng daan sa kagubatan, kung kaya't naging pahirapan para kay Tomas ang sumuot sa mga tinuturong daan ng kanyang kasangga. Labis din niyang inaalala noon ang maaaring mga bagat at iba pang patibong ng mga manggagaway. Bagaman iisang manggagaway pa lamang ang kanyang nasilayan sa lugar, hindi siya gaanong nagpakakampante sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ang mga manggagaway hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga dahan-dahang tumalikod ang araw sa kalupaan. Nag-umpisa ng dumilim ang paligid at paisa-isa namang nagsilayuan ang mga baboy ramo na kasalukuyang sumusunod sa kanila saan man sila magtungo. Dahil sa pangyayaring yon, inaasahan na ni Tomas na merong nakaambang panganib sa unahang bahagi ng gubat. Upang magkaroon sila ng liwanag sa napakadilim nitong paligid, naghanap siya ng isang piraso ng sanga ng puno at pinuluputan yon ng iilang damit na hindi naman niya ginagamit. Nang medyo makaramdam na siya ng gutom sa kanyang katawan, pansamantala muna niyang itinigil ang kanilang paglalakbay. Habang nanginginain siya noon sa ligtas na lugar, maigi namang nagbantay si Elpin sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napasilay si Tomas sa likurang bahagi ng kanyang kinaroroonan nang makarinig siya doon ng mga mahihinang kaluskos. Pagsilay niya sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang isang dalagang manggagaway na merong nanlilisik na mga mata. "Wala akong masamang intensyon sa inyo. Ang pakay ko rito, ang sityo ng mga aswang na nananalasa sa aming baryo. Pakisabi sa kamag-anak mo, mas mabuting wag silang makialam sa kung ano ang gagawin ko sa lugar na ito. Paraanin niyo ako ng payapa at pinapangako ko, walang mangyayaring masama." Wika ni Tomas sa dalaga. Matapos niyang makapagsalita, bumungad sa kanyang mga mata ang kasama nitong matandang lalaki na sumasagot ng, "Papaano naman namin masisiguro na hindi nga kami ang pakay mo? Kilala ko kayong mga albularyo. Kayo'y mga taksil. At mga traidor din para sa mga katulad naming nagbabago." Dahil sa mga katagang binitawan ng lalaki, kung kaya't napilitan si Tomas na tumayo sa kanyang kinaroroonan. Nang akmang kakaripas ng takbo ang dalawa, mabilis na naman niya itong binato ng tigalpo na siyang naging sanhi upang manatili ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Bago pa man tuluyang bumalik ang diwa ng mga nilalang, inutusan niya yung lumapit sa kanya para makausap ng harapan. Sa pagkalas niya dito ng tigalpo, muli niyang inilahad sa mga ito ang kanyang pakay sa gubat. Nagpakita din siya ng magandang intensyon sa mga manggagaway upang hindi siya nito mapaghinalaan. Halos inabot sila noon ng 4 na oras kakausap bago niya yun tuluyang nakumbinsi. Nang mapagtanto ng mga manggagaway na hindi sila kokontrahin ni Tomas, nagpasya ang mga itong siya ay dalhin sa kasalukuyan nitong pinagpupugaran. Ayon sa mga manggagaway, na kung totoo ngang kalaban ni Tomas ang mga aswang, wala silang dapat pang pagtalunan. Pasakit din kasi sa ulo ng mga ito ang mga nilalang na yon sa kadahilanang ang halos karamihan sa kanilang mga alaga ay pinapatay ng mga ito kapag wala yung makitang biktima sa baryo. Dagdag pa ng lalaki na may mga sitwasyong ding nagkakaroon sila ng labanan ng mga aswang sa kadahilanang hindi ito marunong rumispeto sa kanilang lupain na kinikilalang teritoryo. Mahirap mang paniwalaan pero ang mga manggagaway na yon nakakaya na ding pumatay ng aswang sa paglipas ng panahon dahil sa labis na paninikil ng mga ito sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas
Narating na nga nila ang isang maliit na tribo ng mga manggagaway sa tagong parte ng gubat. Balot na balot yon ng mga bitag at bagat sa buong paligid na siyang pangunahing depensa ng lugar. May iilan ding sa bulag ang mga itong ginamit sa bawat bahay na kanilang tinitirhan upang hindi ito madaling matunto ng mga aswang. Bagaman sinunod ni Tomas ang nais ng manggagaway, hindi pa rin siya gaanong nagpakakampante sa kanyang sarili. Aminado siyang hindi nararamdaman ng mga nilalang ang kanyang totoong presensya, gawa ng nakakalat yon sa lugar na nilalakaran nila. Pasensya na ho kayo, Ginoong Albularyo, kung napakadumi ng aming lugar. Hindi namin inaasahang magkakaroon pa kami dito ng panauhin, kaya naman sana'y inyong maintindihan. Wika ng matanda pagpasok nila sa bakuran ng isang bahay. Huwag mong isipin yun, kaibigan. Para sa akin, hindi importante ang bagay na yan. Nga pala, kaibigan, hindi din ako magtatagal kaya sana ibigay mo na ang impormasyong aking kinakailangan. Lahat tayo dito may benepisyo, kung kaya't inaasahan ko sa iyo na hindi ka mag-aalangang sabihin ang lahat ng nalalaman mo. Sagot naman dito ni Tomas. Ayaw na ayaw niya kasi noong sinasayang ang kanyang oras, lalo pat kung nasa kasagsagan siya ng kanyang misyon. Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad kay Tomas ang kasalukuyang lokasyon ng baryo. Ayon sa lalaking yon, 10 kilometro mula sa lugar na yon ang kinakailangan niya pang tahakin upang marating ang sityo ng mga aswang. Kapag medyo malapit na siya sa pugad ng mga aswang, madadaanan niya ang isang bukal na wala ng tubig na umaagos. Magmula roon, mag-uumpisa na din ang pag-iba ng ihip ng hangin dahil sa mga salot na kumakalat sa paligid. Matapos itong mailahad ng lalaki kay Tomas, agad din naman siya ditong nagpasama papalabas ng lugar. Kinakailangan niyang magpagabay noon sa manggagaway, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na napakarami doong nakakalat na bitag. Habang binabagtas nila ang daan, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang manggagaway na una niyang nasilayan sa gubat. Kagaya ng una niya itong nakita, nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya. May nararamdaman din noong kakaiba si Tomas kung kaya't ni minsan hindi niya ibinaba ang kanyang depensa. Mataas ang kumpiyansa niya noon sa kanyang sarili na anuman ang maging sitwasyon sa lugar na yon, kayang-kaya niyang harapin at mapagtagumpayan. Sa paglabas niya sa pugad ng mga manggagaway, ramdam niya ang kilabot ng dilim sa buong gubat. Napakaraming mga nilalang ang nagagawa niyang maramdaman, kagaya ng mga ahas at iba pang mababangis na hayop. Upang hindi gaanong mahirapan si Tomas sa kanyang paglalakbay, kaya na may nag-isip siya ng pinakamainam na paraan para madaig ang kadiliman sa paligid. Ang naisip niyang paraan noon, gamitin ang kanyang ikatlong mata sa pagmamasid. Sanay na sanay naman siyang gamitin ito, kung kaya't hindi niya yon nakikitang problema para sa paglalakbay niya. Makalipas ang 2 oras na paglalakad, narating na nga ni Tomas ang sinabing bukal ng manggagaway. Magmula roon, nakaamoy siya ng kasukasukang simoy ng hangin sa paligid, indikasyon ng presensya ng aswang sa lugar. May mangilan-ngilan din siyang nasipat na punong nabuwal na animoy sinuwag ng isang dambuhalang nilalang na namamahay sa gubat. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napadaan siya sa isang matandang akasya kung saan merong namamahay na kapre. Bagaman may sabulag ang nilalang na yon, hindi ito nakakubli sa matalas na paningin ni Tomas. Pagsilay niya ditong nananakbo sa sanga ng puno,
dali-dali naman niya yung tinawag sa pamamagitan ng buhay na salita. Nang marinig ng kapre ang kanyang pagtawag, agad naman itong lumapit sa kanya ng walang imik. Pagtayo ng dambuhalang nilalang sa kanyang harapan, agad naman niya yung tinanong ng, "Hindi ka ba nababahala sa paligid mo? Maraming nabuwal na puno, may mga salot sa paligid. Sabihin mo, kaibigan, galit ka ba sa mga demonyong dito naninirahan?" Matapos makapagwika ni Tomas, bigla namang nangausap ang kapre sa kanyang isipan na naglalahad ng mga bagay na nais nitong sabihin. Ayon sa nilalang, bagaman galit siya sa mga aswang, wala siyang kakayahan upang labanan ang mga ito. Payapa yung namumuhay sa lugar, kung kaya't ayaw nitong magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa ibang nilalang na naninirahan din sa gubat. Nang marinig naman ito ni Tomas, ngumisi lang naman siya habang sumasagot ng, "Kapag natalo ko ba sila, sasama ka sa akin sa baryo? Doon ka naman nirahan para naman makita mo ang silbi mo sa mundong ito." Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang kapre habang dahan-dahang naglalaho sa dilim. Matapos ang pangyayaring yon, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad patungo sa nasabing pugad ng mga aswang. Ilang minuto lang noon ang lumipas, narating na nga niya ang isang lugar na kung saan merong mga kubong nakatayo na walang taong naninirahan. Alam niyang yun na ang sityo ng mga aswang, kung kaya't hindi na siya nag-alangan na ito ay puntahan. Nang medyo malapit na siya sa kinaroroonan ng sityo, nasipat niya ang iilang mga baboy ramo na nagtipon sa daan. Doble ang laki ng mga ito sa ordinaryong mga baboy ramo, kaya na may agad na pagtanto ni Tomas na hindi ordinaryo ang mga nilalang na yon. Pagsilay niya sa mga mapupula nitong mga mata, agad naman niya yung tinawag habang kampanteng naglalakad papalapit. Dahil sa ginawa niya, kung kaya't naagaw niya ang kabuang atensyon ng mga aswang. Pagtitig ng 10 baboy ramo sa kanya, dahan-dahan naman itong lumapit habang umaangil. Sa pagharap ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita ni Tomas ang pagtayo ng isang baboy ramo na mabilisang nag-anyong tao. Pagtayo nito, agad namang bumungad sa kanya ang nangangalingasaw na baho ng katawan nito habang patuloy na umaagos sa katawan ng nilalang ang mga malalapot na likido. Maya-maya pa, mahinahong tumitig sa kanya ang panauhin habang nagwiwika ng, "Tingnan mo nga naman. Napakalayo na namin sa baryo pero may dumadayo pa ring albularyo. May kasama ka ba? Kung wala, mas mabuti sigurong isuko mo na lang ang sarili mo. Huwag mo na kaming pahirapan nang sa gayoy hindi ka din dumanas ng paghihirap." Nang marinig ito ni Tomas, mahinahon naman siyang sumagot ng, "Hindi ako pupunta dito kung hindi ko kayo kayang harapin. At saka, huwag mo na akong paratangang may kasama. Hindi ko kailangan ng katulong para kayo'y maihimlay sa inyong mga kabaong." Nang marinig ito ng mga aswang, bigla naman yung humawak sa lupa habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Wala naman noong nagawa si Tomas kundi ang panoorin ang mga ito upang maghintay sa nalalapit na pagsugod ng mga nilalang. Makalipas lang ang ilang minuto, bigla naman siyang napadukot ng tabak sa kanyang daladalang bayong nang masipat niya ang mga baboy ramo na buong puwersang sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Upang hindi siya mapangibabawan ng mga nilalang pagdating sa lakas, dali-dali niyang inutusan si LP na salagi ng mga baboy ramo na magtatangkang sumuwag sa kanya. Kinakailangan niya kasi ang tulong ng kanyang kasangga
para naman kahit papaano hindi siya gaanong mahirapan sa laban. Pagkarinig ng subhi sa iniutos ni Tomas, bigla naman yung nag-anyong tigre at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsunggab sa isa sa mga baboy ramo. Yon ang pinakaunang namatay sa mga aswang, gawa ng nilapayo ni LP ng walang awa. Kahit bauna ang kanyang pangil sa leeg nito, patuloy niya pa rin yung iwinawasiwas sa lupa hanggang sa dumating ang puntong umagos sa leeg ng baboy ramo ang napakarami nitong dugo. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang maghiwa-hiwalay ang mga aswang habang bahagyang nagbibigay ng angkop na espasyo sa kinaroroonan ng subhi at ni Tomas. Gulat na gulat ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng kitang-kita nilang lumitaw lamang sa kawalan si Elpin bago nito tuluyang nilapa ang isa sa kanilang kadugo. Ang labis na ipinagtataka ng mga ito ay kung bakit hindi nila maramdaman ang kasangga ni Tomas. Nasisiguro kasi ng mga nilalang na yon, meron din silang kakayahan upang makasilay ng mga engkantong kasakasama ng mga albularyo nilang kalaban. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nagkaroon ng pagkakataon si Tomas upang maumpisahan ang kanyang engkantasyon. Pag-ihip niya ng mga usal sa hangin, kumuha siya ng 5 bato sa lupa at kasabay nito ang pagpapasapi niya dito ng mga elemento. Pag-ihip niya sa isang bato, binuhusan niya yon ng buhangin na siyang nagbigay buhay sa elemento ng lupa. Ang sumunod naman ay ang elemento ng hangin, pangatlo ang elemento ng apoy na binigyang buhay ng kanyang sulo, pang-apat ang elemento ng tubig na ipinadaan niya sa hamog na nasa paligid, at pang-5 ang elemento ng liwanag na binigyang buhay ng liwanag ng buwan. Paglalarawan ni Tomas sa mga elementong kanyang isinakatuparan na maihahalin tulad mo lamang ang mga ito sa wangis ng taong walang muka at walang eksaktong katawan. Kusang nagbabago ang wangis nito sa digmaan, depende sa kanilang mga kalaban. Matapos niya yung matawag, agad naman niya yung binigyan ng utos na lipulin ang lahat ng aswang sa buong sityo. Pagsilay ng mga nilalang napapasugod na ang mga elemento, bigla naman yung nagsikaripas ng takbo, subalit sa kasamaang palad, hindi nila nagawang mapangibabawan ang bilis ng mga kasangga ni Tomas. Ang iilan sa mga aswang ay nilamon ng apoy, habang ang iba naman ay nilunod ng tubig at inihip ng hangin hanggang mawala ng buhay. Dahil sa lakas ng mga elementong kanyang tinawag, kung kaya't minuto lang naman ang inabot ng 9 na aswang bago yun tuluyang mamatay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang naglaho ang mga elemento na kanyang tinawag. Bilang pasasalamat, pinabaunan niya yon ng dasal upang kapag muling kinakailangan niya ang tulong ng mga ito, matatawag niya yon ng walang kahirap-hirap. Matapos ang mga pangyayari, dahan-dahan din naman siyang naglakad patungo sa looban ng sityo. Animoy ang pakiramdam noon ni Tomas habang naglalakad siya, parang inosenteng taong dumaraan sa pugad ng mga mababangis na hayop. Sa pagdating niya sa sentro ng sityo, bumungad sa kanya ang iilan sa mga aswang na nasa kaanyuan ng tao. Gulat na gulat ang mga ito, gawa ng si Tomas pa lamang ang pinakaunang albularyo na nakadaig sa kanilang 10 pinakamagagaling na mga mandirigma. Maya-maya pa, nasipat ni Tomas ang pinakamatandang lalaki sa mga aswang na siya namang binalak niyang kausapin. Bagaman alam niya ang masasamang gawain ng mga nilalang na yon, pilit niya pa rin itong kinausap, alang-alang sa mga inosenteng batang kanyang nasipat sa sityo. Ginoong albularyo,
Huwag niyo naman husanang idamay ang mga inosenteng bata sa lugar na ito. Kagaya din sila ng mga batang kilala mo. Isang musmos at walang alam sa mundo. Kung may galit kayo sa amin, handa ho kaming ibigay sa inyo ang buhay namin. Ngunit naway inyo sanang kaawaan ng mga batang ito. Mangiyak-ngiyak na wika ng matanda. Alam kasi nitong papatayin talaga sila ni Tomas, gawa ng hindi yun dadayo ng pagkalayo-layo kung wala itong matinding galit sa kanila. Dahil sa pagiging maawain nito, kaya na may nagpasya siyang lapatan na lamang ng marka ng balahibo ng anghel, ang mga nilalang na yon, upang masigurong hindi na ito gagawa ng masama. Wala namang pagpipilian ang mga nilalang kundi ang sumunod, sa kadahilanang natalo na ni Tomas ang kanilang angkan. Ganito na lang ang gagawin natin, Manong, upang hindi ko kayo paslangin. Sumunod kayo sa aking kondisyon. Isuko niyo ang inyong sarili sa ibibigay kong marka upang iwan ko kayo dito ng buhay. Subalit ang paglapat ng marka sa inyong katawan ay merong natatanging kondisyon. Kapag dumating sa puntong gumawa kayo ng masama, unti-unti kayo nitong papatayin ng hindi ninyo nalalaman. Pumili kayo. Hahatulang ko na kayo dito mismo o bibigyan ko kayo ng pagkakataong magbago bago muling hatulan? Sagot naman dito ni Tomas. Nang marinig ito ng mga nilalang, bigla naman yung nagsitinginan sa kanilang mga kasama na parabang naghihintay ng pasya. Maya-maya pa, agad din namang lumapit sa kanya ang matanda habang nagwiwika ng, Kung ganon, hayaan niyong ako ang maunang sumuko sa inyong kagustuhan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong lumuhod sa kanyang harapan habang dahan-dahang pumipikit. Pagramdam ni Tomas na handa na ang matandang yon, kinuha niya ang balahibo ng anghel at marahang iniusal sa noo nito. Nang maramdaman ni Tomas ang paglapat ng marka sa katawan ng matanda, binulungan niya yon na huwag yung papatay ng tao upang hindi magalit sa kanya ang marka ng anghel. Kung magagawa nilang karne ng hayop na lamang ang kanilang kainin, gawin nila ito upang maipagpatuloy ang kanilang buhay ng payapa. At kung hindi naman nila maiiwasang kumain ng karne ng tao, siguraduhin nilang masama ang taong kanilang bibiktimahin. Para sa mga aswang na merong may marka ng balahibo, katakatakot ng kumain ng isang tao sa kadahilanang wala naman silang kaide-ideya kung masama ba ang kanilang pinupuntirya. Mas malawak ang saklaw ng balahibo ng anghel, lalong-lalo na sa pandama ng presensya, kaya na may walang posibilidad na magawa itong malinlang ng mga aswang. Matapos niyang mailapat sa matanda ang marka, agad naman niyang isinunod ang iilan nitong mga kasama. Bago pa man sumapit ang 5:00 ng umaga, natapos na niya ang trabaho sa lugar. Sa puntong yon, doon pa lamang siya tuluyang napanatag, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, wala na siyang dapat pang ikabahala. Ang tanging iniisip na lamang noon ni Tomas ay ang mga manggagaway na merong galit sa mga aswang. Paniguradong kapag nalaman ito na wala nang kakayahang lumaban ang mga nilalang na yon, malaya na silang paglaruan ang kabuuang angka ng mga aswang. Upang hindi maging mahirap para sa mga aswang na mamuhay sa gubat, kung kaya't umisip ng paraan si Tomas upang maipagtanggol ng mga ito ang kanilang mga sarili. Bago niya tuluyang nilisan ng sityo ng mga aswang, ipinagbigay alam niya sa matanda na malaya silang ipagtanggol ang kanilang mga sarili laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos niyang mailahad ang bagay na yon, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay
pabalik sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, napagpasyahan niyang magpahinga ng bahagya. Bale, kampante na siya noong mga oras na yon, gawa ng malapit-lapit na siya sa kanilang baryo. Habang nakahiga siya sa gilid ng isang maliit na sapa, panay naman ang pagtatanong niya sa kanyang sarili ukol sa mga bagay-bagay. Kung hindi niyo kasi na itatanong, si Tomas ang uri ng tao na nakikiramdam sa kanyang paligid. Hilig nitong paglakbayin ang kanyang isip sa nakaraan, sa kadahilanang doon lamang siya nakakaramdam ng kapayapaan. Ayon kay Tomas, na ang pinakamapalad na taong nabuhay sa mundo ay ang mga taong nabuhay sa sibilisasyong hindi pa moderno. Isipin ninyo, sa taong ito labis ng kinasusuklaman ni Tomas ang pag-unlad ng mga sibilisasyon sa bawat lugar. Ayaw niyang mas lalong tumaas ang kaalaman ng tao pagdating sa mga teknolohiya dahil nasa paniniwala niya na isa yung pamamaraan ng demonyo upang linlangin ng mga tao na sirain ang mundong ibinigay sa kanila ng Panginoon. Okay, para dun sa huling linya, alam ko medyo marami sa inyo hindi sasang-ayon yung ayaw ni Tomas na umunlad yung kaalaman ng mga tao. Well, hindi natin mapipigilan ang pag-unlad ng kaalaman ng mga tao. Well, siguro alam din naman ni Tomas na mangyayari yung ganito sa atin ngayon. Pero kasi, isipin nyo na lang, di ba? Masarap yung tinatamasa nating buhay kasi nga, dahil sa mga teknolohiya na yan. Ang kaso nga lang, parang medyo totoo din yung sinabi ni Tomas na mas napapalapit tayo sa mga demonyo. Well, hindi naman napapalapit, siguro may konting part. Para sa inyo, kayo mismo, na nakikinig sa akin ngayon, hayaan ko na lang kayo mag-isip kung tama ba sinabi ni Tomas, mali, o para sa inyo 50-50. Pero huwag kayong magalit kay Tomas, ito naman kwento lang. Yung episode 12 tsaka 13, bukas ilalapag kaagad natin yun. Magkasunod din. Yun lang. Salamat.